Good morning mga buddy, isa na namang update sa mga earthquake na naganap. Pero dito tayo ngayon magfo-focus sa parteng Batangas and Mindoro sa pagitan nito. At makikita natin dito sa interactive map na may mga ilan na bago sa mga epicenter na lumabas. So tingnan natin kung ano yung mga date. And dito na-update ko kayo nung isang araw until May 7. May mga dumagdag na uli ngayon, May 8 to May 9. Ito ngayon yung mga latest na nangyaring earthquake sa buong Pilipinas. Dito muna tayo ngayon sa Batangas area mag-focus. So, tingnan natin yung mga nangyaring earthquake, itong mga epicenter na ito. Then, punta tayo mamaya sa Taal Volcano dahil nga may mga namataan din ata na pagbabago sa mismong Taal. So simulan natin dito sa may Lubang. Kahapon ito, magnitude 3.1, nasa 47 kilometers ang depth. Ito mismo yung Lubang Island. Then dito sa taas, sa parting Nasugbu meron kahapon around 8 o'clock ng gabi, nasa 122 kilometers ang depth, 1.7. Tapos meron uli sa Nasugbu 1.6, 116 kilometers naman. Then itong sa may Kalatagan noong May 7, 1.6, 89 kilometers. Then May 7 uli, magnitude 1.3, 65 kilometers. May 7, Kalatagan, magnitude 2, 87 kilometers. Katabi niya ay kahapon, magnitude 1.7, nasa 103 kilometers. And that, May 8, kahapon uli, 1.8, 87 kilometers. And that, then dito sa may Tingloy, may 1.9 nung May 7, 18 kilometers. At dito sa may parte ng Puerto Galera sa Mindoro ay 1.6, 28 kilometers ang depth noong May 7. So puntahan natin yung sa Taal. Dito sa may Agoncillo meron na May 7, magnitude 2.18 kilometers. Puntahan natin ngayon itong mga naganap na paglindol dito sa may Agoncillo. Lipat tayo sa satellite image upang sa ganun makita natin. So yung kaninang mga earthquake na ating binanggit, yung mga epicenter, ito na siya. Then meron ditong isa noong May 6 pa to, 1.6. Tapos may tatlo tayong makikita dito na ito ay nabanggit ni MyGeoWorld sa kanyang latest post, na kung saan nga ay ipinakita niya yung mismong area kung saan to. Dahil ang mga epicenter nito ay malapit daw sa mga fault line. Lapitan natin mismo yung mga epicenter nitong tatlo na to. Pang sa ganun ay kung ma-identify niyo na malapit kayo dito, at least nakakapag-ingat tayo. So lapitan natin muna itong sa parteng baba. Okay. So ito mga buddy ay sa may San Nicolas. Magnitude 2.1 noong May 7, around 6:57, nasa 8 kilometers ang lalim niya. Ito yung Baywalk area. Yan yung Baywalk. Yan. At ito yung epicenter niya. Ito yung mismong bunganga ng Pansipit River from Taal Lake. At yung epicenter niya ay nandito sa may parte na to, sa gitna. So makikita natin dito yung mga bahayan. Malapit lang daw ito sa fault line. Then yung next, itong noong May 6, magnitude 2.2, around 12 kilometers.
Yan. So, napapalibutan din ito ng bahayan, yung epicenter niya. Ito ay sa parteng Agoncillo. May isa pa dito, nasa parteng taas na. So, yan. Ibig sabihin, itong isang epicenter nito na naganap noong May 6, 1.529 kilometers. Kung mapapansin ninyo, ay nasa ilalim siya. Ito, taas na parte ito ng bundok. Nasa parang pinaka-valley siya. So, maaaring ito ay may fault line dito na dumaan pababa. Ito yung nabanggit niya na mga earthquake na naganap dahil nga merong thermal anomaly. Na nakita sa Taal. Yung dito sa kanyang post. Around 1:40 AM sa Pinas ay nasilip ng satellite. So ito yung image nung sinasabi ni MyGeoWorld. Ipapakita natin dito sa ating screen. At makikita nyo nga sa gitna ng Taal Volcano Crater ay meron siyang maliit na orange na kulay. So ibig sabihin nun, may init. So yun yung thermal anomaly na nakita sa Taal Volcano. Dapat bang mabahala ang ating mga kababayan dito sa may Taal Volcano dahil nga sa nakitang thermal anomaly? So sinasabi dito ni Mai sa kanyang post, please be guided lang po para updated kayo sa current event ni Taal. May detected na moderate thermal anomaly sa TVI Summit kanina at 1:40 AM Pinas time po ito, kaya now ko lang posted para di kayo mag-worry. Posibleng di nakakadigas sa fumarole si Taal Volcano kaya nagkaroon ng condensation of gases sa subsoil which then heated up the uppermost layer, hence may thermal anomaly. Heat transfer by diffused gases and condensing in subsoil. So yung diffused degassing most likely na cause po nitong anomaly at part ng heat flux ng isang restive na bulkan ang ganitong events. So normal daw sa ganung mga bulkan lang. In some instances, ang mga volcano tectonic ay nakakadagdag ng thermal fluxes, but so far wala namang mga nadagdag sa detected earthquake sa TVI at wala din pong earthquake sa Balayan or vicinity except for low magnitude around the subduction vicinity sa Verde Passage, Lubang area, which is too far to affect TVI. May 4 earthquake events 2 days ago in Agoncillo, Lemery, sa Nicolas area, which is nasa dinaluyan ng magma dike to TVI last January 12 eruption, pero hindi na nasundan and walang changes sa TVI low earthquake events, kaya unlikely na magma recharge po ang cause ng radiative energy detected by satellite pass by. So yun po yung paliwanag ni MyGeoWorld at huwag po mag-alala ang mga kababayan natin dyan sa paligid ng bulkan. So mabalik tayo sa sinasabi ni Mai na isang epicenter ng earthquake dito nga sa may San Nicolas. Ito yon. Ang sabi niya dito, I actually saw the fault scarp next to the earthquake epicenter sa may San Nicolas side ng Pansipit, and it's quite a big size fault line marker. So meron doon sa part na to na fault line. So yan po ang ating Taal Volcano update for today. So yung Taal Volcano Bulletin ng PHIVOLCS today, May 9, ay nagkaroon ng 9 volcanic earthquakes. Kahapon ay 13. So yan, nakikita ninyo dito sa left side ng screen yung volcano bulletin nila. See you again sa another Taal Volcano update natin.